So, yung front na body guys, ilalagay natin sa satin. Yan, ipapatong natin sa dito. Bago, ibibasting muna natin. Paikot. Yan. Papasadahan muna natin to bago tayo maglagay ng tacks. Para pag naglagay tayo ng tacks, hindi maghiwala yung upper at saka lower part. Balisyana ko muna to. Ganyan ko to guys para maidapa ko siya. Ang tawag nga pala dito ay bias spacing. So, idadapa ko na ito ngayon. Ito na yung sinasabing bias spacing. So, sa labas, ganyan siya, malinis. Malinis yung labas. Simula tayo dito sa armhole, pag ganyan. Iba 160 natin yung dito sa may bandang lining. Ito yung loob. Yan. Ito naman yung i-assemble ko naman guys ay yung likod. So, itong lining, lalagyan ko muna siya ng tacks. Papasadahan ulit natin to bago tayo maglagay ng mula dun sa side, sa center back, ayan, papantayin natin yan, tapos kung saan siya aabutin dito. Sa paglagay naman ng lining, mula dun sa side, dito, sa pinaka-side body, kasadahan natin yun. Diretso naman din yan. Pero, dito lang tayo, ipupul ko to sa panggayin ko yung lapad ng zipper. Hanggang dito lang ako magpo-close. Yan, hanggang dyan lang. Isang una natin gagawin ay ang
Nakaganyan siya. Yan ang zipper. Dahil nga ito ay half lang yung lining, ang mangyayari dyan para hindi siya kumulubot dito. Pagka pinold ko ito, naka-flat pa din siya ng ganyan. Yan. Para naka-flat pa rin siya. So, itong dalawa, yan. Pagsasaklubin ko to, bali yung allowance ko dito sa side ay 1. Top na body, ayan, kung mapapansin nyo, na walang belt. Kukunin ko muna yung kalahati ng 20, which is 10. So, dahil nakapull yung tela natin, ang kukunin ko dito is 5. Ayan. Ayan. I-close natin hanggang dun sa mark, sa nuts na ginawa natin. Side natin, bali